Hello guys! Kamusta po kayong lahat? Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano, Waraynon. Kung mahilig po kayo sa halaman at mahilig po kayo mag-plant hunting, pakishare naman po ang video nito. Higit sa lahat, huwag po sana natin kalimutan paki-like, share, and subscribe ang aking YouTube channel, Bicolano, Waraynon, at pakiclick na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Maraming salamat po! Guys, pang landscaping for only 350. Nay, anong ID nito? Ano yung brigated na ano yan? Ano ba yung yellow pandan? Ayun, ito yung pinaka-ano niya, variegated. Ang laki na, no? Ay, ano naman yan eh, may... Ayun na, ang bigay mo, 1.5. O, 1.5. Yung Potus Giant, guys, 1.5. Bilhin nyo na talaga, guys, si nanay, bilhin nyo na. Bilhin nyo na po. Para maibili ng kapatid nanay. Ang ano? Yung nakakapit na. Ay, yan eh, hindi naman nalalantayan kahit na may ano sa kapit. Lalagyan natin ng pole. Ayun. Sana mabili yung aking 3.5 na yun. Ano po? Potus. Ba, potus nga ba yun? Silum. Silom. Magkano? Magkano bintahan mo ng silum? 3.5. 3.5. Yan, i-flex natin uli. Napakaganda ng silum ni nanay. 3.5, guys. Ano na yun? Ganda yun. 50 yun. Madaling makikita ang akin dahil nang may papaya. Pati yung aking ano tawag yun, May saging. O, tsaka yung Ay, yung lucaria ang palatandaan, guys. Kay Nanay Rosing yan. Yung may lucaria. Mabili na pala yung ano. Wow, itong nagustuhan ko. Isa. Nung ako'y mag ano sa Elsa. Ayan na, may wento pa si nanay. Dito muna tayo, nay. Ito, nay, magkano yung mga ganito mo? Alin po? Dito. Ito? O, yan. Dalawa'y 150 to. Dalawa, 150. Ito. Ito pala si ano, no? Si Epi Premium. Ito premo. Ayun na, nagkamali na ako. Limot ko na. Pero Epi rin to. Di ba? Ito rin. Dalawa, 150. Yun. May malalaki ako yun. Ay, magkano po yung malalaki nyo? 50. 250. Ubod ba ng laki Ang yun, gusto Nay? nila, tingnan May mo. matured form na ba yon? Ito na ano niya. Ito, Nay, magkano to? Parang ang galing ninyo mag-ano? Mag-propagate, no? Ang dami. Magkano pag bromelian ganito? Ito. Ang bigay ko niyan, dalawa'y 150. Dalawa, 150. Ito po, Nay, yung bigonya. Bigonya. Ano yan? Ganon din, dalawa'y 150. Dalawa, 150, pero makakapal. Nakakapal. Nako, yung dati nga, 150. Ang lalaki ng bili ko. Ay, maliliit lang, 150. Yan dahon lang yun. Ito na, magkano sa inyo to? Alin? Ito, Yan. si bigonya. Ano din? 75. 75. Rare ba ito, Nay? Ito yung rare sa kabila, oh. Ayan. Ito po, magkano yung ganon? Yung ano yan, 350. Ah, ito pa. Yung malagong yan. Ayan, 350. Kasi rare nga naman talaga yan, eh. Talaga yan. Ito po, yung sa kabila. Yan. Ano na lang yan? 75 yun. 75. O, dito naman tayo sa medyo... Dito tayo sa philodendron, guys. Ito po, ang kapal na. Kapal. Dwarf, parang si dwarf, ano yan? Dwarf yan. Dwarf na ano yung Red negra. Congo. Na Red Congo. Negra si nanay. Yan yung ganda. Majoke. Ano po, magkano po presyo niyan? 500 pag yakalaki. Kasi ang makapal na rin naman po. Ayan, Saka sa paso na lang ako lang. ayan po, ang dami nyo pong propagate, ang dami nyo ikakat. Ang dami kakat. Ayan, meron pong dalawang pot si nanay. Nay, magkano dun sa may kalateyan nyo? Ah, makakapal siya. Magalaki yan. Pangkal po yan. Hindi naman ang papataman. Kasi nga ako Ayan po, magkano po yan, Nay? ito, 600. Yes. 600. Makuyana. Yan. Yung katabi niya na, yung maliliit doon, magkano? Ito, Mukhang budget plans yan.
Parang hirap na hirap si nanay. Magkano po yung ganyan? Ito, 150 lang. 150. Nagmura na nga po si Calathea, di ba? Dati 500 to, di ba? Hindi lang. Dati tagwa 1,000 po yan. Medyo ikot-ikot po tayo. At ayan ay, magkano yan? Ganun din, 6 din. 600 din. Yan, yung hawak-hawak ni nanay. Sana kahit pa paano makatulong ako kay nanay. Oo, talaga naman. Para mabilhan po sila dito. Yung area po nila, guys. Ayan po, Sa yung may, quarry. quarry yung harapan ay, no? Ito pong Purok Uno, Pulong Bunga. Pag diretso po kayo ng Tagaytay. ah, Galing silang. pag galing Barangay Iba, pakanan. Pero pag galing Tagaytay, kaliwa. Ang harap niya, ano pangalan ng Yung restaurant, apartment yon, kulay blue. Diyan po itong kubo. Ayan. Pujang yung kubo. Ayan. Yung kabila naman, Paris. Yung Parisan, yung kulay blue na yan. Ayan guys, yan po yung tandaan ninyo. naman kabilang yung orange, yung ilalim noon yung Ano yun, Nay? doon yung mga yung chicken at saka yung mga iniinom ng mga bata. Ayun, mga milk tea. Milk tea. opo. Okay. At Ayan saka po. yung chicken na Chi- wings. Ayun, yung nandoon na makikita nila pag pupunta sila dito. Ito po yung kabuuan ng mga garden dito. Tabi-tabi po yan sila. Siyempre, wag niyong kalilimutan. Ayan po. Ano yun? MNB? Yan. Pero siyempre, wag niyong kalilimutan. Unang-una, yung kay nanay. Ayan o. Nanay Rosing. Kay nanay Rosing, meron siyang papaya. Sarap. Ayan pala tandaan. Wala Pero pang nay, tandaan magkano papaya. pag ganito? 150 lang. 150. Dati nga 250, no? Ano? 150. 150. Kanino ba yun na nagtatanim niyan? Pero na kahit pa paano ba, mabenta pa rin ng halaman. Mabenta, merong araw na mabenta, merong mga araw na wala. Ah, Yung ganun. palmera, lalaki. Magkano po yung ganyang kalalaki? Malay nyo po, mayroong magkagusto. Yung palmerang ang kalalaki, 700. Pag malalaki na po. Sumunod, 500. Yung sumunod, yung pinakamaliit, Ito ang pinakamaliit. 350. 350. Kasi po, Maliliit. marami naman po kasi mga suhi. Kumbaga Kumbaga maraming anak-anak. Maraming puno yung 350 nila, hindi lang po isa. Ayan po, hindi lang po isa. Ito, dito tingnan. Ayan po, di ba? Yan ang 350 nila. Yung stick plant po nyo, Yan. 75. 75 Hanggang 60 pwede. hanggang 60. Dati taga 100, 120. Oo, 120, Diba? 150. Oo. Ayan, yung kay nanay para mga pang landscaping din eh. Ayun, yung pencil na yan, sa inyo rin ba yan? Doon sa pamangkin ko, O magkano po yung ganyang kaya? 700 hanggang 700, aba? 5. Wag niyong kalilimutan yan guys pag mag-Christmas. Di Oo, ba? ang bili ko niyan. Ako meron yan 1,000. Ito yung ganito. Ito, Oo, 100 lang. 100. Ayan. Pero pag mga ganito kaliliit, Nay, magkano? Ito, ano lang, bali 75. 75. Talaga nabubuhay siya sa Pero tubig, madami no? naman siya na yun. Kaya. May mga punda. Ano bang pangalan niya, ito. Nay? Sagittarius. Sagittarius. Ito? Ang Sagittarius na variegated. Wow, magkano naman po yung 150 ganyan? rin yan. 150. Nay, hindi ba nilalamok yan? Hindi. Tsaka Ayan. pwede naman asa ng tubig. Tapos, Ayun, 150 guys. mm, Baka gusto nyo po. Lalakad-lakad kami ni nanay. Ito, Nay, magkano yung ganito nyo? Ito, 50. 50. Ito maganda to. Dapat na hindi to masyadong naiinitan, di ba? Magkano pag ganyan? 50. 50. Ito ang 150. 150 ito pong mas malaki. Ito maganda to eh. Ito, Sarisa. Si Risa. Sarisa. Magkano po yan? Si 100. Risa, 100. Nay, ano tong crunch na to? Ay, ito yung sinukuan kung tawagin. Sinukuan, pero hindi naman nasuko tayo sa buhay. Sinana sabay, oo, pampajoke lang. Yan ay pang-blessing sa agado. Ayun, kaya nilagay ni nanay para bless na bless yung garden niya. Magkano po yung ganito nyo? Ay, hindi lang ibinibenta yan. Ayun, kasi talagang pang lucky plants ni nanay. Ito po, magkano yung ganito nyo? Yan. Ano, 100. Makapal na. Si 5 fingers.
Dito tayo na, maglakad-lakad tayo ng konti. O pag maliliit na, magkano? Yan. 75. 75 pag maliliit. Lakad-lakad tayo. Na ito maganda bulaklak na ito, si Millionaire. Oo, millionaire. Ito, tumubulak. Ba't ito lang yung bulaklak niya? Ito pa. Mas marami pa? Ito. Ah, gano'n, may bulaklak siya. Magkano po yung ganyan, Nay? Ito, 100. 100. 75 yung maliliit. Ang 100 pag ganito. Yung makakapal na po, ayan. Oo, pero ito 100 yung makakapal, yung maliliit, 75. Ayan, yung mga pikara po niya, magkano? Pipitara. Ah, marami sila 100, guys, mga 100 pang lang. landscaping. 100. Dahil binibenta mo ba yan? Yan, para mga Pinat? pinat-pinat na yan. Oo, kukunin na yan. Ay, ganun. Swerte ni nanay. 1,000 1,000. piraso. Sa 6 pesos lang. Ah, ganun. Lahat yan. 1,000. Dadagdagan pa. Meron siguro yung mga 400. Oh, nabili na pala yun. Ganun pala kamura yun, no? Para daw hindi masyadong maging madamo. Eh, ito na, magkano to? Sorry. Ano to? Tawag dito? 200. 200. Ito yung double ang bulaklak nito. Kaya pala 200. Ito si mga chichiri, ano? Ito, ano ito? Tika ano lang yan. Tawag dito. Sino ba tunay? Yan ang pangalan. ang mahalaga 20, 25 lang yan. 25 pesos. Tata. Nakalimutan ko, ha? Anastasia. Anastasia, ang ganda ng pangalan, 25. O dito tayo, Nay. Maganda rin naman ang mga ganitong bulaklak, di ba? Magkano po yung ganyan? Itong ganito ano? Maganda tong pang bonsai. Ano po? 400. Kasi naman talagang ano na siya. Tsaka ang lalaki ng ano. Talagang mother plant na, di ba? Pang bonsai nila Ito, yan, Nay. 100. Ito, 100. Nagbubonsai ba kayo, Nay? Oo. Yun. Ito po, yung walang masyadong bulaklak, 100. 100 yan. Mga Ayan, 100. 100 yan. Pasok tayo sa loob, guys. Ayan ang palmera. Ito po, magkano? 100. 100. May iba presyo, no? Doon sa labas, may 75. Ito, may 100. Tugutom ang puno. Ang dami. Ayan po yung mga 5. 5 ang magpapalandscaping dyan. Huwag yung kalimutan yung palmero ni nanay. Makapal, 100 pesos. Pasok tayo. Pasok. paso. Nay, magkano to? Orlando, 100. Si Orlando. 100. Malalago po. Ito, si Lemon Line Orlando. Orlando. Magkano po, Nay? 50. 250. Kasi makapal na rin naman po. Ikot lang tayo ng konti. Ayan po. Ito guys, si Orlando. 200. Tama ba, Nay? Baka magkamali tayo. Ito na, binibenta nyo ba to? Oo. Magkano? Ang hinihingi ko dito ay 1.3. 1.3. Pero ang kapal niya na. Ang laki na. Ano pong ID nito, Nay? Ano yan yung sensation. Sensation. Hindi ko na makilala si Sensation, Nay. Ang laki na kasi. Ito, Nay, magkano ito? Ito, 3 for 100. 3 for 100. Pati ba ito, Nay? 50 to. Ito magkano? 50. 50 si Peperomia. Pero yung Ito po si Daisy. Daisy, magkano sa inyong ganyang kakapal? 150. 150. Ang ganda ng bulaklak niyan. Ang ganda. 150. Ito, Nay, kunin ko na nga to. Para meron ka pampaswerte, may remembrance ka sa akin. May benta na. Oh, ito pa, magkano to? Ito to. Yes. Ano? 50 na lang. 50 pesos si Makuyana. Ito pa, magkano to? Ito, 100. 100. Ang isa. Ang isa. Ito po, Nay. Ito, ganun din. Si Damkin, 100 din. Ito, ang isang mas original. Ito, Paano mo nalaman ang original, Nay? Ay, halata, no? Ang kapal niya. Ayan, 100. Ito, Ito, 150. 150. Yan ang 100. Ito, guys, si Damkin original, Ito, iba pa rin to. 150. Iba pa rin to. Ito, 100. Ayan naman, sino naman yan, Nay? Ganyan din, kabranching niya. Pero iba siya. Ito po yung mga variety na ipinapakita ni Nanay. Iba, oh. Damkin variety, pero ang alam ko si Nanay, hindi rin alam ang ID niya. Ito, Parang ako nakakalimutan ko.
Ito po, 250 na. Makapal na po kasi. Marian, Lady Marian. yan, Ayun, si imported. Lady Ayan, Marian. ang local na Lady Marian. Ayan, pero ang Lady Marian 50. na local, 50 pesos. Ito ang, po, magkano? Itong malaking ito, ang sinasabi ko sa yung 350. Ayun. Di ba maliit yun nandoon? Opo. 350. Ah, Balunggay, kami na gustuhan. marami kaming malunggay sa Batangas. Oo, sa Batangas. Magkano po? Baka taga Maynila walang malunggay. Oo. Magtanim po kayo ng malunggay, ng puno. Sa totoo lang, iba talaga yung merong tanim. Kahit sa rooftop, ilagay lang natin sa malaking drum o kaya sa malaking timba. Buhay na po yan. Buhay na. Ang Diba? dali nga yun. O ito nga, tika lang, Nay. Ay, matanda na pala eh. Kasi sobrang, hindi matanda na yung stem niya, kaya ganyan na siya kakapal. Oo, ito mga ganun. Magkano naman po yung ganyan, Nay? Ito, ano na lang, 75. Oo. Ito, 50. O yan guys ha, may 50 pesos. May Dinidemo pa ni 75. nanay yan ha, huwag niyo na pong pahirapan. Bili na po kayo. Bili na kayo. Ha? Pasensya ka na, hindi ako makabili ng mga plants ha. Puno na yung ano namin. Kargado eh. Oo nga. Saan kayo nabili sa Batangas? Hindi po, mga gamit po namin. Ah, sa hangin lang, wala kang. Opo. Ito, magaganda Ito din. po, Yung dito. pink, ano ito? Magkano naman po yan? 100 at 50. Ayun, 50 pesos, may 100. Ito, 100. Wow, ito na, magkano yung ganito mo? Ito. Yes, Ito. 100. 100. Nasa paso na yan. Ba? Ang Ang dami mura, ng no? solo, 100. Tumandaan pagtanim. Nako, sayang. Wala talagang espasyo. 100, guys. Yan, ha? Si Mayu ay magkano? 700 yan kayo malaki. Hoy, talaga, si Mayu ay... 700. Ang ganda naman. Pag malaki si Mayu ay parang hindi ko nakikilala. Nag-iiba kasi yung form niya eh. Di ba? Ang puno niya, ang ganda. Di ba? 700, guys. Ayan, dinidayang po ni nanay. Ganda. Bilhin nyo na po, huwag nyo pa pahirapan. Joke lang na ya. Ayun, ang malaki. Oh. O yun, si Orlando na, yung pinakamalaki Yung yellow. magkano? 300. Yung malaki. 300. O, di ba? Malaki, oh. Ayan, ang lalaki Ang na. hangin, hindi kayo nag-ano ng hangin. Opo, hindi po. Ayun po, teka lang. Ayun po si... Itong Tetra. Phosphor. Ay, Ano hindi. tawag dito? Ay, anong tawag Ayan na. dito sa ating sa ito? Ayan yung vlogger, nakakalimot pati si nanay. Akala mo walang plans ako ng ganyan, no? oh. Sa pasat. Ate, ito. Sino ba ito? Nakalimutan na namin. Phosphor masasabit dyan eh. Posporo daw. 600 na lang. 600. 5 ang puhunan ko dyan. Nako, i-flex natin ng mabuti. Ayan. Ayan, guys. Marami si nanay ditong 600. malalaki. 600. Ayan, di ba? Ito pa. Ito ang mga inaano namin. Ito ang malalaki namin. Si Ailet, magkano yung ganyan? 350. 350. Ang malalaki. Wow, sino ba yan na? Yung orchids na yan. Ang ganda, no? Ito, orchids. Lavender. Sige na, unahin nyo muna siya. Yung piro nga. Oo, piro nga. Ito, magkano to, Nay? Yung ganyang kagandang bulaklak. Oo. Naku. Ito yung kung tawagin. Oh, ito, Nay. Ang presyo nito, 1.5, pinakamababa. Nag-iisip si Nay. 1.5 isang ko rin yan. Dito, 1.5. Ito, guys, ang benta ni nanay sa banda, 1.5. Dito, sa walang bulaklak, 1,000 na lang. 1,000 na lang. Dito, kay... Ito. Sa photos na to, nako. Magkano ba talaga yan? 500? 700? 500. 500. Si Marble. Ito na, magkano sa inyo to? Yung ganito kaliliit. Ito, kaliliit. 50 na lang. 50 pesos. 50 pesos. Ito po, Nay, magkano yung mga Friday nyo? Friday. Ito. Yes. Ano to eh? Kaya kay Baka masira na. Wala na palang nakatira kung di isa. May bulaklak. Nabulaklak pala. Oh. Oo. Magkano yan, Nay? 250 na lang. 250. Ito po yung itong si Alopecia Negra. Ano? 100 yung kaya ang kaliit. 100. Pati ba ito? Ayan, Si Corazon. Na-green, oo. Pero ito talaga siya dapat. Ito magkano to? Yan. Ganun din, 100. 100.
Ito, taging 150 itong ganito malaki. Ay, yung mga makakapal na, ayan, 150. Alocasia negra. Mukhang magaganda rin ang plants talaga ni nanay dito. Nay, magkano to? Ang ganda ng variegation ng iyong 300. Ayan, Alocasia variegated. variegated. 700. Ito na, magkano to? 250. Ayan. Yan, di ko inaalis yung paswerte yun. Wow. Pero magkano po benta nyo dyan? Ano yan? Ang hinihingi ko dyan ni 15 hanggang 12. Ganun kabongga ang presyo niya. Ay talagang ano yun. Nanganganak ka ng pera yan, ay. Nanganganak ng pera. 15K. Hanggang 12. Hanggang 12, ibibigay ni nanay. Ayaw niya na raw alisin yung plant dyan sa ibabaw. Pampaswerte. Pampaswerte. Yan, assist yan eh. Assist. Anong Magkasama plants yun? yung as-is at saka tibig. Yan eh, wag aalisin nyo sa halaman. Basta nakalagay sa halaman. Yun ang wento. Nung Diba? kami nagbabay and sell ng mga kalakal, kasi buy and sell ang hanap buhay ko noon. Hanggang just pa niya kay Pasay. Yan talagang di yung Sandales. tinatanggal. Hindi, ito, namimitas pa kami sa daan. Para ilalagay sa aming bag. Oo. Para mabili. Yan ang ibigay namin ng araw. Yun ang wento ni nanay. For only 3.5 ang silum, pangpayaman lalo. O yan guys, napakamura talaga. 3 for 100. Ito po, Ganun din. 3 for 100 din. O yan guys, yung dating tago 150, 3 for 100 na lang po. 150 ang benta ko dati. O, 3 for 100 na lang. Ay, 150, busin nyo na po. 350. 350. Ayan, may anak-anak po. Tsaka talagang punong-puno siya. Oo nga. Oh, Sobra no, ang kapal. kakapal niyan. Hindi nga Ano na ngayon na, pababaan, pakapalan ng mga plants. ito, ito mo, 150 na lang ko binibigay rin. O yan guys, baka gusto po ninyo, ubusin nyo na po yung plants si nanay. Kasi yan yung aking lagayan. 150. Pinaalis. Ito, 250. O, 250, dinidemo talaga ni nanay. Ito na naman siya. Ayan, nay, buyer. 1,000. Salamat po. Ganda na. Ito na, magkano to? Silver Force. Silver Four. Binhi ko ito eh. Ito, malaki oh. Magkano pag mas malaki, nay? Ito, Magkano? 700. 700. Anak isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ayan na. Paanim ang inahin. Pinapakita talaga ni nanay. Ubusin niyo na po yung plans ni nanay. Ito magkano po? Yung ganito nyo, 150 lang. oh. Ayan. Ito po yung silver button. Silver button. Tumama din. 150 lang. Tatawa ko Ito pa. pa oh. Ito mo. Ito magkano po yung ganyan nyo? 500. 500. Magaganda yung mga plans ni nanay dito. Ito pa oh. Ito mo. Pag ganito kaliit na, yung silver force nyo magkano? Binhi na ito eh. Halos ang dami ng ano eh. Ang maganda nyo na, para mas kumita kayo, ipropan nyo. Hindi pa nga nahihiwag eh. Kasi mas mabilis naman itong mga dumami at lumaki. Ito pa oh. O, di ba? Ayan. Ayan. Sa dalawa, tatlo, apat. 300 lang yun. O, 300 daw. Yung presyo nito, aglaw din po yan. Mukhang prenopan nyo na yan. Kinat nyo na po, no? Yung mga tunod na gano'n. Tinap. Ang ganda naman silom ni nanay. Binibenta nyo po yan. Magkano po yan? 3,000. Maganda kasing ipakita natin. 3,000 guys. Ganda ng silom. Hinihingi ko dyan eh, 1,500 eh. Ito guys, si Peru ang kapal. Ang laki na po. 600. Itong ganda. Yan. Ayan, si Rizayam na yung magkano? Ito, 150 lang. 150 lang. Ganda naman. Ang gaganda naman po. Ayan po yung mga ibang plants ni nanay dito. Na, yung mga ganyang saging-saging mo magkano? Ayan. Saan? Ay, ito. Opo, yung mga 250? saging-saging. 250. 250. Ito. Ang lalago naman. Ang lalago na rin naman po. May anak-anak na. Ito po na, magkano? Ito, 150. 150. Si 150 Homaluminan yung magkano po? Nasaan pa ang halumena Ito po. natin? Ayan. Ayan, putik 50 lang.
50 pesos. 50 pesos lang. Ayan guys, yung mga hanging plants dito ni nanay, 100. Yung ivy. Yung mycans nay. Yung mycans, binhi yun yun. Wala akong nakansin. Ah, okay. Ito pong mga butterfly, Butterfly, ayun, 50. 50. Yung mga wandering junyo, Wandering Bee. 3 for 100. 3 for 100. Hanggang 30, pwede. Hanggang 30 pesos. Magkano yan, Nay? Oh, 150 bigay ko niyan. Parang si Acutatum yan. Ay, hindi, si Burley Max nga. Burley Max Ito guys, si Burley Max, magkano, Nay? 150. 150. Ang lalabunan. Ito magkano po? 250. 250. Damkin na ito. Ano ba to? Ano, yan ang sinasabi ko yung sa iyong ka-branch noong Ayun. 150 guys. 250 ito. Ah, 250. Pero marami na pong anak. Ayan, marami ng suhe. Nay, ano bang correct ID nito? Basta damkin siya. Oo. Ito pa, ito. Ay, naku, hindi tayo ganun kagagaling sa ID-han. Tamo. Ay, ito, aglaw siya. Magkano to, Nay? Ganun din, 250. 250. Ito ang bili ko talaga nito, 250. Kaya Ito, rare to. oh, rare talaga. Ayan, guys. Nakunan ko For na only yan 250 pesos. Nakunan ko na yan ang... Paki-comment na lang po yung mga correct ID nila. Ayan. Pasensya na, hindi naman tayo ganun kagagaling sa... Ito ang Yun, ganun din. alocasia. Colocasia to. Colocasia. Magkano po yung ganito? 150. 150. Pati tunay? Oo, tigil yan, tigil. 150 rin. Ganito siya eh. Ba't kanina green? No? Kasi sabi ko, ilagay sa initan. Gusto niya ng initan. Naiinitan ng todo talaga? Pag initan, Baka masunog. hindi, ganito talaga yan pag nasa initan. Ayun. Kaya siya nag-green dahil pag hindi siya naiinitan. Ito, ayaw ko nito. Ito na, magkano yung mga ganito nyo? 150. 150. Ito na si Mexicanum? Mexicano. Magkano to? Ang dami. Ang laki na. Magkano po? Pangkat na yan. Magkano po yung ganito nyo? 1.5. 1.5 guys. Yan. Bababa ko. Kunin nyo na po. At totoo lang, napakamura po. 1.5. Ito itaas. Ayan po. Ipiplex ko sa inyo ng todo kung gaano kagaganda. Nay, kakaiba to. Magkano yung ganito? Yes. 150. 150. Ano to, Nay? Ba't ganun? Tusok-tusok. Ang ganda, no? Mga inilalako. Paki-comment na lang po. Ah, kaya pala. Binibili naman ni nanay. Pero nay, meron na po ba kayong napatubo niyan? Ayun, mabilis lang pala. Ito, magkano naman? Pag ganito, palalakihin muna. Ayun, palalaking muna. Bago ibenta. Ito pa magkano? Ito, Yes. ano na lang to? 50 lang. 50. Itong mga to, magkano to? 50. 100 to. Ah, ito 100. Ito 100 din. Kasi makakapal na po. Ito, 250. Pero yung ganitong klase ng kalateya na makapal, 150. Ito na, magkano? Ayan ang kayo. Ano din yan? 150 rin yan. 150 kasama Ito, na yung 3. pot. Hindi, iba, 250 ito. Ah, 250. Ayan ang bili ko dyan, ayan. 150. Ah, yung nakalagay ang presyo, yun ang bili nyo. Oo. Kaya binibenta nyo ng 250. Yun nga naman talaga. O, Nay, dito tayo, baba tayo ng konti. Magkano po dito? Ito, 75. 75. Nay, may magaganda ka 50 dyan. to, oh. Ito 50 pesos yung katabi. Yung malalagong ganoon, 75. Ito, oh. Yung mga variegated, meron po Variegated siyang na mga ano, variegated peace lily, budget plants Presley, variegated. Magkano po? 75. 75. Nay, ito yung ganito yung magkano? Ito, naku, ito talagang ano. Ang bili ko yung 250 rito. I-mother nyo na lang po. Oo. No? Para mas kumita pa kayo. Ayan, oh, hindi magandang alagaan. Matutunan. Ayan, ang ano, mayoy. Mayoy nga ito. Walichi. Walichi pala. Si Nanay Wali. Ito Mayoy. ang ano, Magkano Walichi yung ganito kaganda, Nay? yung mga walichi. Tiglo 100. 100. 150 yung malaki. 100 pang Ayan. maliit na to. 150 yung mga makakapal. 150. 150 yung nasa pot. Ito na, yung mga makakapal na ganyan. 250. Aglaw, 250. Lalago Super naman, bongga. oh. Tamo naman. Ayan. Maganda naman. Nako, hindi naman po kayo talo. Oo. Huwag nyo na pong pahirapan si Nanay. Ito ang orchids. Ang orchids na ano, dwarf. Orchids, magkano po yung ganyan?
Ito, 200. 200. O, Ayan, sabihin niyo na po yung 200. presyo na 100. Uy, ito si ano? Crocodile. Ito, crocodile. Magkano po? 150. 150. O, dito tayo kay Bromelian. Magkano po yung ganyan? Ito, ano na lang to? Ano lang to? 175. 175. Nay, magkano yung ganito? Alam ko mabili to. Magkano yung ganito? Ito, Yes. ano, 50 isa? 50 pesos. Salamat kay nanay.